Sa kasama mong natatrap, Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Aliwa! Yes! Magandang hapon! Metro and Mega Manila, punong-puno tayo ng enerhiya ngayon! At syempre, as we proceed to day number 2 of Aliwan Fiesta! Aliwan Fiesta! Ready na lahat mga kabisyo para sa Reyna ng Aliwan! Reyna ng Aliwan, uulan po ng kagandahang mga kandidata mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan po mga kabisyo, para sa pangalawang araw po, tunghayan po ang makikipagkitang gilas ng mga kandidata sa Day 2 ng Reyna ng Aliwan Pageant Night. Nagaganapin po yan sa Alio Theater. Again, libre po ito at wala pong bayad alas 7 po ng gabi yan. So makakasama din po dyan ang Filipino singer-songwriter sa The Voice Philippines. Walang iba kundi si Diego Bandido. Hindi. Sino nga tang? Daryl Ong. Yan. Tama, si Daryl Ong po ang haharana sa mga kandidata. So exciting yan mamaya. 7 o'clock in the evening mga kabisyo. At syempre mga kabisyo, magandang hapon sa inyong lahat. Hindi pa nga pala kami nagpapakilala. Pakikilala ko lang po sa inyo. Ala nang iba pa ang pinakamatalino sa lahat. Ang pinakahenyo sa lahat. Henyo! Hindi na-tender pero Diyos pa rin kag nag-aragoma. Siyempre mga kabisyo, kasama din po yung abang lingkod. Yours truly, the one and only, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Hindi ako yan! Boards, magandang hapon sa inyo. Siyempre, hindi makukumpleto ang programa natin kapag wala ang napaka-cute, napaka-kulit, walang iba kundi si... Everybody sing a song today, today. Everybody sing a song all the day. Bahay kubo, kahit munti, ang alaman doon ay sari-sari, singkamas na kalbo. Hoy, Duday umayos ka! Hindi kita bibigyan ng pambili mamaya ng pagkain sa labas. Tinitira mo na naman ako Ay mga kabisyo, kung kayo po ay napunta dito sa CCP Complex, talagang piyestang-piyesta po ang dating. Dito po yung piyesta na nirerespeto po yung lahat. Hindi po kagaya dun sa piyesta nung nakaraan na ang daming naperwisyo. Yung mga nabasa. Yan. Dito po talaga, kagaya po kagabi mga kabisyo, ang ating Pasakali concert sobrang successful. And congratulations nga pala sa nanalo sa tugtog ng Aliwan. Sino pa be? Ay kusog niya may Ilonggo, kundi nagdaog dinagyang festival. Dali lang kay matikal ko danay. Boards, laing ba sa Ilonggo ya tayo na balbalanay pag umpisa pa lang wasaag tanan. Ay, kung sino nagdaog. Di dinagyang. Ay, ano mambal mo? Halabira, puwera pasma. Congratulations sa dinagyang festival sa nanalo sa ating tugtog ng Aliwan. Pero mga kabisyo, pinaka-highlights talaga bukas.
yung street dance competition. Kaya wag na wag kang mawawala. Manong, sabihin mo dyan sa pasahero mo, manood siya sa Aliwan Fiesta. We got 36 minutes after 5 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!